What's up mga idol? Magandang gabi po nga pala sa inyo. Siya nga pala, mamaya pupunta kami ng Guanzon Beach Resort at mag-overnight kami. So, only drinks, foods, tsaka etc. So, may mga mahigaan na doon kami doon. So, mamaya idol, maliligo lang kami saglit. Nag-impake lang kami ng mga gamit dito. Diretso na kami doon sa Guanzon. So, ipapakita ko po lahat ng mga magagandang views doon sa Guanzon. So, update na tayo later ha. Thank you so much. Brr! Nang ako'y namulat, di ko na iniwanan to. Mga bagay na nakakagulat, dumating maging sa panaginip ko. Gumulo lalo ang kalat, ang tamis. A few moments later. What's up mga idol, mga ito na may karoon sa Guanzon. Ug mga din akong kauban na si Nicole Nicole. Ortiz from Nya. Cebu City. Yeah, Nya, what's so up? karon mga ito na may karoon. Nya, kuhan. Nya kung sa may consult, Nicole. Pupunta na kami ng Guanzon ngayon. Tapos maya pagdating namin doon, kakain na kami kasi gutom na rin kami. So, bago natin simulan ito, shoutout nga pala, Irie Tattoo, tsaka Asis Tattoo, Wingirds Tattoo, Pinpluma, Nair, Boss Nair, Jairo Velasco. Let's go. O kuhan day, happy birthday day ni kuhan. Happy birthday, man. Boss Happy Iman. birthday, man. Sige, kita-kita lang to. 3, 2, 1! Singkura ang kwarta pero gusto nga maghumba. Gusto nga madato pero sige lang og higda. Tricycle driver dunay cellphone nga touchscreen. Bahalag way sudan basta naalay pang ice cream. May ni Avanti ug ni Dagi pabalik. May mga pobreng gastador ug mga dato nga tihik. Panagsa ranga mo simba apan wa nagpakahila. Sapan may relihiyoso nga gikilaw ang balikas. Mga tawo nga nagpa. A few moments later. Piano. Ay nagkatingala nga di mo katupong malubong kung ako na'y mo kamara. Mga heroes diri di makapugong sa akong pag-arangkada. Rebuilding nga ironi sa deep akong rabis pagkalala. Ay nagkatingala. Wait a minute. Wait a minute. Yo, what's up mga idol? Dahil na may karoon sa Guanzon. What's up, mga man? Yeah! Nya, amo sa pangita ko ng mga kauban. So, update na. Sige. A few moments later. A few moments later. What's up mga idol Dahil may karoon sa Guanzon. So, kung mga ray mo dire, pag location na, kaya dapat sa Naga niya. Mga na sa mga kauban. Sila sinog si Kuan. Diyan na. Natay kawan karoon nga Kuan. Pero sabta na yung pag-istorya sa yung vlog. Kaya na siya pagkakuan. Tagalog Bisaya. So, saan ba So, happening right now in Guanzon. So, sobrang saya. Kasama yung Tiger Beer, tanga na. Indot itagay diri guys, kung ganahan mo na yung room nga tag 800 diri. So, video yung room din. Sige, para makita nila. ipakita lang yung room Ipakita lang yung Happy birthday to you!
moments later. So, what's up mga idol? So, sa ngayon, yung mga kaibigan natin dito parang lasing na. So, parang ayaw na lang uminom pero continue pa rin tayo. So, mga idol, update lang tayo later kasi may gagawin pa kaming maganda. Kasi magba-volleyball pa yung mga kasamahan namin. So, sa ngayon, hintayin lang natin saglit. So, mamaya pag na-kumpleto na yung grupo, maglalaro sila ng volleyball. So, see the pictures na lang guys. Thank you so much. Brrr! What's up mga idol? Mga uli na namin karoon. So, drive sa pagmotor. Mga idol, thank you so much for watching this video. Hope you like it. Thank you. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And also, ikalimutan nyo yun yung notification bell para update mo sa mga video. So, Much and have a great day. sige, bye. Mahal kita